Tayo po lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos na ating pinagpalang mangaral. Ito ang beloved preacher, Brother Jobin Per. Palakpakan natin ng malakas sa ating malapayan. Praise the Lord. Ating pong palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat ay dumalangin mo, minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, aming pinakamamalapayan. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay. Bumula sa iyo, ang sabagat ang binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ng banal Panginoon. Pabula sa pandalangin ng aming iginigalang minamalibang lista, World Estrada, Almeida. Ang po mga minamang na mamanggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa amin, Panginoon. Huwag mo natin namin nagpagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap na iyong mga salita. Sa pagkano mga salita, saan mo mga salita, patabang lingkod sa ganang aking walang magagawa, basahan lamang, aligabok lamang sa harapan, huwag kami timundalo yung papapalang spiritual, saan po mamamag kapasyadakong ito, lalo ang pumami ng mga bisita. Pagpalain mo kami lahat, sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, mga demonyong antok, ay kumito cast out, and the mighty Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng galak na galak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At talagang tayo lubos sa pinagpala. Amen. At tayo talagang so much blessed. Grabe ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal ay regalo ng Diyos sa atin. At yan talaga dapat parati nating sinasabi. Huwag nating kaligtaan na talagang makadalo sa banal na gawain sapagat napakahalaga po ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Praise the Lord. At habang po lahat mga minamahal, nais ko rin pong bumati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, maging ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito'y pinauna po natin mga ginagalang at minamalibang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Walde Estrada Almeida, sa ating pong beloved Stand Pastor Lina Gomona Almeida, sa ating mga beloved workers, good afternoon po, sa ating mga beloved elders, nakasama natin ngayon sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Happy Father's Day po sa ating lahat. Amen? Sa lahat ng mga tatay na talagang, of course, sa ating sa beloved family ng ating beloved Almeida family, lahat ng mga tatay, amen, sa ating mga pastor, sa beloved brother Minister Pokes, talagang grabe. Na hindi talaga tayo pinababayaan sa lahat ng mga provinces. Of course, ating beloved ordained preacher, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At hihanda na po natin yung ating po mga Biblia at ating mga kwaderno. Itala natin yung ating pag-uusapan. Unang talata dito sa aklat ng Roma. Ang kabanata ay 8, talata ay 15. From the book of Romans chapter 8, verse 15. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 15. Ganito po ang sinasabi, sapagkat hindi ninyo muling tinanggap ang Espiritu sa pagkaalipin sa ikatatakot, dadapot tinanggap ninyo ang Espiritu ng pagkukupkup, na dahil dito'y sumisigaw tayo, Aba, Ama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Since today is Father's Day, amen, ating munang pamagatan yung ating pong pag-aaralan, the servanthood for the Father. Ito po yung paglilingkod na para sa Diyos. Amen. Ang sabi ng ating talata, mga minamahal na nabasa, sapagkat hindi nyo muling tinanggap ang Espiritu ng pagkaalipin sa ikatatakot. Pag sinabi natin mga minamahal, let's be clear first with the words servanthood.
Sa Biblia, kapag narinig yung talatang servant, ang nakatala kagad pagdating sa Tagalog, alipin. Lahat magsabing, praise the Lord. Totoo po yun mga minamahal. Kaya nakita nyo, mayroon tayong tinatawag na alipin na talagang tayo ay, pag sinabing servant, alipin kaagad yan. But kung tayo po mga minamahal sa Bible translation, pag nakikita natin, or even in dictionary, pag sinabing servant of God, hindi ibig sabihin alipin ng Diyos. Let that be clear. Kailangan maging klarado yan. Pag sinabing servant of God, ang sinasabi ng Biblia, ito'y mga lingkod ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magkaiba po yung lingkod o paglilingkod at yung pagiging alipin. Ito, pag tinignan mo sa servanthood is, sometimes, mayroon doon pag-aalipin, may paglilingkod. Amen? Pero pag sinabi nating alipin, this is not servanthood. That is slavery. Amen. Pagkaalipin, pag sinabi nating servant, ang pinag-uusapan yan, pagiging lingkod ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, anong ibig sabihin yan? Anong pagkakaiba niyan? Itong dalawang pagkakaiba ng lingkod ng Diyos at saka alipin sa mata ng Diyos. Amen? Deuteronomio, ang kabanatay 15, talatay 12 hanggang 14, italon sa 16 hanggang 17. Tignan natin mamaya, mga minamahal, ano bang ginagawa nating paglilingkod ngayon? Ito ba'y pagiging lingkod ng Diyos o tingin natin sa sarili natin, alipin tayo ng Diyos? Amen? Let's see. Kindly, mga kapatid, Deuteronomy chapter 15, verse 12 to 14, and then 16 to 17. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Deuteronomio, ang kabanata po ay 15 at ang talata po ay 12 hanggang 14, talon sa 16 hanggang 17. Ito pong sinasabi, kung ang iyong kapatid na Hebreong lalaki o babae ay ipagbili sa iyo at maglingkod sa iyong 6 na taon, sa 7 taon nga ay iyong papagpaalaming laya sa iyo. At pagka iyong papagpapaalaming laya sa iyo, ay wag mo siyang papagpaalaming walang dala. Iyo siyang papagbaunin na may kasaganaan ng bunga ng iyong kawan at ng iyong gikan at ng iyong pisaan ng ubas. Kung paano ang pinagpala sa iyo ng Panginoon mong Diyos ay bibigyan mo siya sa 16. At mangyayari na kung sabihin niya sa iyo, hindi ako aalis sa iyo sapagkat iniibig ka niya at ang iyong bahay, sapagkat kinalulugdan mo siya sa 17. At kukuha ka nga ng isang pambutas at ibutas mo sa kanyang tainga sa pintuan at siya'y magiging iyong alipin magpakailanman. At sa iyong aliping babae man ay gayon din ang iyong gagawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sa English, ang sabi niyan, and if thy brother and Hebrew man or an Hebrew woman be sold unto thee, sabihin, maging alipin mo, amen, and serve these 6 years, then in the 7th year thou shalt let him go free from thee. Ito daw po mga minamahal, pag sinabing servant mo yan, yung tinatawag nating paglilingkod sa iyo, doon mo makikita na kapag ang tingin niya sa kanyang sarili ay alipin o lingkod ng kanyang amo. Tingnan niyo ha. Ang sabi niya, for 6 years, maglilingkod siya, and then the 7th year, palalayain na ng amo ang isang Hebrew man o Hebrew woman o isang tao, mga minamahal. At ang mangyayari, mga minamahal, malalaman natin kapag ang isang tao, feeling niya, siya po ay alipin dahil excited yan makaalis sa kanyang amo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Totoo po mga minamahal. Kasi ang sa kanyang isipan, mga minamahal, he is always looking for chances to get off. Parang siya nag-iisip, paano kaya ako magkakaroon ng day off? Paano kaya ako makakawala dito sa amo ko na to?
Sa kanyang isipan, mga minamahal, kapag ikaw ang isip mo ay hindi lingkod, kundi alipin, ayaw na ayaw mong manirahan sa bahay ng iyong amo. Bakit ang tagal-tagal ng 3 years? Bakit ang tagal-tagal na nandito na ako? Amen? Kapag ang tingin mo sa sarili mo, mga minamahal, ay isang alipin at hindi lingkod. Kung ano, mga minamahal, nakikita mo sa labas, kinaiinggitan mo ito na gusto mo ring gawin. Ayaw mo lang magawa dahil nandyan ang amo mo. Pero excited na excited ka sana. Amen? Sabi nga ng aming pag-meeting, sometimes nakakita tayo na may lipstick. Gusto na rin natin mag-lipstick. Excited tayo. Amen? Because hindi tayo masaya sa pagiging walang lipstick. Amen? Pag nakakita tayo ng naka-spaghetti na dating Kristiyano o Kristiyano ongoing, na medyo nagkulang sa panalain, ay pwede pala, mag-spaghetti na rin ako. Mga minamahal, yan ang nagpapatunay na hindi tayo masaya sa kung ano ang meron tayong kaloob ng Diyos. We are not happy with the setting that we have. Pag tayo nagpuri, for example, magsimula ng alas 9 hanggang alas 4, alas 2 pa lang, nababagot ka na. Amen? Yung iba nga, 1 oras na nga lang eh. Kaya kayang ginagawa natin, 1 oras lang ang pagdalo na rin. Amen. Yung iba, wala nang overnight. Bakit tayo nag-overnight? Excited tayo kung anong ginagawa ng iba. Hindi na tayo excited sa pinagagawa ng ating tatay doon sa langit. Palakpakan mo natin ang ating malabay doon. Amen. Kapag ginagawa daw natin ang mga bagay na yan, mga minamahal, hindi natin tinitignan yung ating sarili bilang lingkod ng Diyos, kundi alipin ng Diyos. So, look at yourselves. Tayo ba, mga minamahal, kinasasawaan na natin yung mga turo na ating kinamulatan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Amen? At kung maaari, ayaw na natin dito, gusto na nating lumabas. Ang iba, napipilitan na lang pumunta dito dahil nasabing, ay, baka sabihin, backslider ako. Amen? Amen. Pero ang sinasabi ng Biblia, kapag nandyan ang pakiramdam na yan, kaya mo nararamdaman dyan dahil akala mo ikaw ay alipin ng Diyos. Para bang you are doing things na hindi yung ayaw mo, pero yun ang pinagagawa, sige, gawin ko na lang. Kaya napipilitan tayo, mga minamahal. Kaya meron nagsasabi ng ilan, mas maganda pang hindi Kristiyano, malayang-malaya, nakakapag-disco. Kinaigitan natin kung anong ginagawa ng mga hindi Kristiyano, mga minamahal. Amen? Pero hindi natin alam, galing din naman tayo doon ah. Amen, di ba? Pero nung nagkaroon tayo ng problema, wala na sila nagawa. Nung may karamdaman tayo, wala magawa yung mga ginawa natin dati. Pero nung tumunta tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, karamdaman mo, pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen. Yung inaayaw-ayaw mo yung pagpalakpak, yan ang dahilan kung bakit, isa sa mga dahilan kung bakit nakamtan mo ang kagalingan galing sa mahal na Panginoon. Yung pagkabanalan na inaayawan mo ngayon, dati-dati gustong-gusto mo, pero dahil sa naisip mong inaalipin ka na, para bang, di ba, feeling mo alipin na ng Diyos at hindi lingkod ng mahal na Panginoon, nagiging unti-unti mong kinaayawan ang mga dati mong ginagawa na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Sa mga Kristiyano, na ang bawat araw ng pagiging Kristiyano ay parabang burden sa kanilang buhay. Hadlang ang pagiging Kristiyano para sila maging maligaya. Ang tingin nyo kasi sa sarili natin, mga minamahal, alipin tayo ng Diyos. Pero kapag ang tingin mo sa sarili mo, hindi ka alipin, kundi lingkod ka ng Diyos. Basahin natin ang verse 16. Ang tao daw o Kristiyano na ang tingin sa kanya servant na lingkod ng Diyos. And it shall be, if he say unto thee, pag sinabi mo daw nung alipin na yun, I will not go, pinapalayas na. Sige, malaya ka na. Sabi nung kanyang amo, sabi niya, I will not go away. Sabi daw nung alipin, I will not go away because he loved thee and thine house. Dahil mahal ka niya at ang buong sambahayan mo. Ayaw na niyong umalis sa'yo. Because he is well with thee.
magandang kanyang buhay sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. And then shall take and all. Lalagyan mo daw siya ng talagang parang an all is a pointed object para ilagay sa ilong para ibig sabihin nagpapatunay na magiging servant kanya forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Sa mga servant of God na lingkod, pagiging lingkod ang kanilang tingin sa sarili at hindi alipin. Malaya kang umalis, pero ayaw pa rin umalis. Amen. Sa totoo lang, sinabi to, sige malaya ka na. Sabi nun, ay, hindi ako aalis dahil maganda ang buhay ko sa iyo, mahal na Panginoon. Hindi ako aalis dahil naging maayos ang aking araw-araw mula nung ako'y naglingkod sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo daw po mga minamahal, ay yung mga Kristiyanong talagang gumaganap at kalooban ng mahal na Panginoon ng ating ginagawa, mga minamahal. Ibig sabihin, malayang malaya ka, pero ayaw mong umalis. Dahil ang sinasabi natin, ginaganap natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Sa totoong gawain ng Diyos, maniwala kayo. Wala yung tinatawag na bawal. Oo, sa totoo lang. Yung mga narinig tayo, ay bawal mag-suit ng short, ay bawal. Sa totoo lang, mayroon na bang nahuli at pinriso, kinulong nung nag-shorts? Mayroon na bang nag-spaghetti at pinarusahan hanggang sa kamatayan? Amen. Ang mayroon dito sa totoong gawain ng Diyos, yung mga bagay, itinuturo yung mga bagay na hindi kalooban ng Diyos. Amen. Kapag narinig mo ang salita ng Diyos sa kanyang hindi kalooban, nasa iyo ang desisyon. Susundin mo ba yan o hindi? Kaya nakikita nyo, bakit mayroon tinatawag na chastisement? Bakit mayroon tayong tinatawag na rebuke? Bakit mayroon tayong tinatawag yung mga pagtutuwid na ginagawa? Diba? Meron tayong tinatawag na suspension. Hindi yung parusa. Kaya meron naman yun para masabi natin, mga minamahal, na yung ginawa mo, kapatid, hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, malayang malaya tayong gawin. Ano mang gusto natin. Pag nasa bahay tayo, bakit meron bang CCTV? Na kapag gumawa ka ng mali o ka nakakabit na bomba, gumawa ka ng mali sa sabog? Walang ganon. Malaya, walang pumilit sa iyong maglingkod sa Diyos. Pero bakit bumabalik-balik ka? Hindi kasi pagiging alipin ang tingin mo sa sarili mo. Ang tingin natin sa sarili natin, lingkod tayo ng mahal na Panginoon. Amen! Maski na sometimes nirebuke ka, bakit bumabalik ka pa rin? Nasasaktan ka, bakit bumabalik ka pa rin? Gusto ko na, pag nasaktan ka, umalis ka, pero bumabalik ka pa rin. Bakit? Lingkod ka kasi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palang pagkakaiba nung dalawa. Amen? Kaya huwag kayong matakot kapag may Kristiyano, mga minamahal, na lamig at umalis. Simple lang yan. Kung yung Kristiyanong yan ay totoong lingkod ng Diyos, babalik yan at maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. We are servants and not slaves. Inuulit ko. Hindi tayo mga alipin. Tayo ay lingkod ng Diyos. Bilang lingkod, mga minamahal, servants, do fear God. Pero natatakot tayo sa Diyos. Sa totoo lang. Pero hindi yung takot na, ay baka yung Diyos ay parusahan ako, ay hindi ganon ang ating ikinatatakot sa oras na ito. Kaya ka bumabalik-balik dito. Kaya ka bumabalik-balik, mga minamahal, dahil natatakot tayo, mga minamahal, na mawala sa atin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Natatakot tayo na talikuran na tayo ng Diyos. Natatakot tayo
na mawala na sa atin ang pagpuprovide ng mahal na Panginoon ng ating mga pangailangan. Natatakot tayo ngayon, mga minamahal, kaya tayo balik ng balik, Miyerkules, Biyernes, Linggo, naglilingkod tayo ng may kabanalan, gumaganap tayo ng pagiging tunay na Kristiyano. Natatakot kasi tayo, baka iwanan na tayo at itakwil na tayo ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Yung takot na yan, mga minamahal, ay hindi takot dahil, ay, baka puksain ako. Never in the minds of the true lingkod ng Diyos na sila natatakot. Nakita mo, ang hari nga, tinanggal ang kanyang pagka-Diyos ng katawan tao, lumapit ang Diyos sa tao. Grabe! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya hindi na dati-dati kapag subukan mo lumampas sa guhit, sasabihin, lahat na lumampas sa guhit, mamamatay. Pero that is the Old Testament. Yung New Testament, mga minamahal, tinanggal ang tabing ng mahal na Panginoon. Nung sinabi ng Diyos habang nakaibayubay sa krus, nung sinabi niya, "It is finished!" Nung sinabi yan ng ating mahal na Panginoon, ginanap niya ang kaligtasan mo at kaligtasan ko. Amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, we can call unto our God, Abba, Ama. Amen? Amen? Tatay, Daddy. Ibig sabihin, mga minamahal, it's something very close relationship. Pwede kang maglambing ngayon sa Diyos. Pwede kang umiyak sa Diyos. Pwede kang magsabi ng nararamdaman sa Diyos nang walang pag-aagam-agam na ikaw ay pagalitan o itakwil, hindi. Dahil alam mong ang tatay natin sa langit, mga minamahal, naghihintay, naiintindihan ka, narinig niya ang mga pangailangan mo, handa siyang tumulong sa oras ng iyong kabagabagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Wala siyang ginawa kundi magpakita ng kanyang kabutihan sa atin. Mari tayo magtanong, bakit kaya? Di ba? Alam natin, mga minamahal, na bagamat hindi tayo perpekto, pero pinapakitaan pa rin tayo ng Diyos ng mga pagpapal. Sometimes, nakita niyo yung mga ibang na Christian, hindi pa ako naglilingkod, pero pinag-ingatan na ako ng Diyos. Mababang ako, tumitilapon, tumatayo na lang, walang ano man nangyari. Bakit? Dahil may plano sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kindly, basahin natin, mga minamahal, aklat ng Roma, ang kabanata ay 2, talata ay 4. Kindly. From the book of Romans, chapter 2, verse 4. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 2 at ang talata po ay 4, ito pong sinasabi, "O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis at pagpapahinuhod na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi." Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Hinan niyo, mga minamahal, sinasabi yan. Tagalog, hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis at pagpapahinuhod. Sabi niya, Kristiyano, hindi mo pinapansin yung ginagawa ng Diyos sa iyo. Yung kayamanan ng kanyang kabutihan, hindi mo pinapansin. Yung kanyang pagtitiis at yung pagpapahinuhod sa iyo, bakit hindi mo pinapansin? Di ba? Akala natin, mga minad, kasara na nga tayo. Tapos pagdating natin sa bahay, pinagpala pa rin tayo. Ang ilan, mga minamahal, sila'y backslide. Pagbalik, mga minamahal, after 1 week, pinagpala pa rin. Maski na backslider. Nung nagdumating, pagpapala pa rin. Hindi binilangan ng Diyos ng kanyang pagkakamali. Palagbagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, mga minamahal, ang sabi ng talata, hindi mo ba nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ang siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi? Nung tayo'y nagsisi at pumunta sa mahal na Panginoon, tayo ba lahat ay pinagalitan ng Diyos, pinarusahan tayo ng Diyos? Hindi ba anong nakita natin? Puro mga patutuo ang narinig
na ipinangaral ng mga pastor. Narinig natin kung paano may karamdamang kanser na dating kanyang buhay mamamatay tao, binago ng Diyos, pinagaling ang kanyang karamdaman. Puro kabutihan ng Diyos ang pinag-uusapan. Mas mahaba yung patotoo sa natural kaysa preaching. Amen. Pero bakit maraming lumalapit sa Diyos para magsisi? Nating mga makasalanan, pero pinipili nilang maglingkod sa Diyos. Kasi sabi niya, ang kabutihan ng Diyos ang siyang umaakay sa tao para magsisi. See the wisdom of the man of God? Tingnan niyo mga minamahal. Kung papaanong ang Diyos magbigay katalinuhan sa kanyang man of God. Krusada, alin ang mas mahaba? Patotoo. Anong pinag-usapan sa patotoo? Puro kabutihan ng Diyos. Babagsak ang eroplano, biglang sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, may kamay na malaki, pinanghawakan at pinag-ingatan ng eroplano. Palamahan natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pumunta sila doon sa Zamboanga. Amen? Harap ng mga abusayap, mamamatay tao. Amen? Sinabi ng mga balita ay mauubos na ang mga grupo ni Almeida. Pero ang nangyari mga minamahal, pag pinuputok siya ng baril, hindi pumuputok, pero pag sa taas pumuputok, ni isa sa mga grupo ng ating mga minamahal kapatid kasama mga pastor, walang nabawasan, pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Nung naririnig natin ang mga patutunan na ito mga minamahal, nasabi natin sa ating mga sarili, bagamat tayo naliligo sa anumang kasalanan meron tayo, sinasabi natin, meron pala akong pag-asa. Amen? Meron pala ang Diyos na pwedeng tumanggap sa akin, bagamat ako'y puro kasalanan ang ginagawa, mayroong Diyos na kayang magmahal pala sa akin. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagsisi, magkakasama tayo ngayon. Iba't ibang level ang nagawang pagkakasala, pero iisang Diyos na nagmamahal sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo mga minamahal ay bumabalik, hindi siya nagpapakita ng kanyang araw-araw na galit. Amen? Amen? He showed His love while we are unlovable. Ipinakita ang kanyang pag-ibig sa atin, bagamat hindi tayo kaibig-ibig, mga minamahal. He showed His protection, provision, and salvation even during our pasaway days. Bagamat pasaway tayo, mga minamahal, gusto ng Diyos makita natin at kapag yung kanyang kabutihan. Gusto ng Diyos, masanay tayo sa kanyang kabaitan, sa kanyang pag-provide. Gusto ng Diyos, hahanap-hanapin natin ang kanyang kabutihan sa ating buhay. Yan ang dahilan kung bakit mga minamahal, kapag ikaw ay nanlamig, umalis ka, iisipin mo sa iyong sarili. Doon sa Diyos, kapag ako'y may pangangailangan, manalangin ako, tinutugon ako ng Panginoon. Hindi ko kailangan ng milyon-milyon. Pero doon, manalangin ako, magpuri lang ako, magsisi sa aking mga kasalanan, sa pandalangin ng mga pastor, ng ating mga minamahal na manggagawa, yung cancer ko pinagaling, yung karamdaman ko pinagaling, mga anak ko pinag-iingatan. Hanapin yan ng mga tunay na lingkod ng Diyos. Palabahan po natin ang ating mga Panginoon. Lahat ng nasasanay na sa kabutihan ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen? Kung sa oras na ito, mga minamahal, gusto mo pa rin umalis, magpahinga, dahil sa kung anong dahilan meron ka, hindi mo kinasasanayan at hinahanap-hanap ang kabutihan ng Diyos. Akala mo ang Diyos ay parusa sa iyo. Akala mo ang Diyos pabigat sa iyo. Pero kailanman, never na sinabi ng mahal na Panginoon na maging parusa siya sa atin. Kundi, nandyan siya parati. Kaya sabi niya, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Ipapakita ko sa iyo ang mga bagay na mga kamangha-mangha na hindi mo nangalalaman. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit sinasabi ng mga minamahal kung talagang gusto lang niyang trip lang niyang parusahan tayo? Gusto ng Diyos ipadama parati ang kanyang pagmamahal sa atin. Ito ang nakita ng mga apostol. Kaya basahin natin Juan,
ang kabanata ay 6, talatay 67 hanggang 68. From the book of John chapter 6, verses 67 and 68. Kindly po, wag na po tayo maghintayan. Medyo marami-rami ang ating bersikulo. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ng San Juan, ang kabanata po ay 6, at ang talata po ay 57. Amen. Ang talata po ay 6, at ang talata po ay 67 Hanggang 68. hanggang 68. Ito po sinasabi. Sinabi nga ni Jesus sa 12, ibig ba ninyong magsialis din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That time, maraming mga natitisod sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Sometimes, rebuke. Kaya maraming umaalis. Isang araw, tinanong ng mahal na Panginoon ang kanyang mga apostol. Sabi niya, mga minamahal, sa Tagalog please, sinabi nga ni Jesus sa 12, sabi diyan, ibig baga ninyong magsialis din naman. Amen? Umalis sila. Kayo ba alis na rin? Same thing. Yung katabi mo, umalis na. Alis ka na rin ba? Yung nagbunga sa'yo, umalis na. Alis ka na rin ba? Yung manggagawang tinitingnan mo, tinitingala mo, dati mainit, ngayon, umalis na. Alis ka na rin ba? Tanong ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sabi niya, umalis na sila. Kayo rin ba? Aalis din? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Mahal na Panginoon, kung aalis kami sa iyo, saan kami pupunta? Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Other way of saying, mahal na Panginoon, kung aalis kami sa iyo, sino magpapagaling ng aming mga karamdaman kapag kami nagkaroon ng karamdaman? Sinong tutugon sa aming panalangin kapag kami nananalangin kung aalis kami sa iyo? Sino mag-iingat sa aking pamilya, sa amin, sa araw-araw naming gawain? Sinong mga magbibigay ng aming pangangailangan? Sinong magsisave sa aming kaluluwa patungo doon sa impyerno kung ang kami aalis sa iyo? Dapat ganun ang iniisip ng mga lingkod ng Diyos. Lahat ng lingkod ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Take note, I tell you, hindi tayo alipin ng Diyos. Tayo ay mga lingkod ng Diyos. Amen. Amen. Ano ang pagiging lingkod ng Diyos? Ito na. Pakibasa mga minamahal dito sa aklat ng Juan, ang kabanata ay 1, talata ay 12. Kindly. From the book of John, chapter 1, verse 12. Para sa ating pumaminamal na mga bisita. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 1, ang talata po ay 12. Ganito po nasasabi. Dadapot ang lahat ng sa kanya nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay, ang mga nagsampalataya sa kanyang pangalan. Sa mga lingkod ng Diyos, pumalakpak po ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi lahat ng tao, kundi yung naging lingkod ng Diyos. Ang sabi diyan, datapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi totoong, sabi ng kasawag natin, pari-pareho tayong anak ng Diyos. Bakit parang kayo lang ang magaling? Hindi totoo mga minamahal. Yung ginawang anak ng Diyos, binigyang karapatan maging anak ng Diyos, ay yung mga taong tinatawag na lingkod ng Diyos. Yung mga tumanggap sa mahal na Panginoon. Yung mga pinagtatawanan bagamat nakabarong, pero patuloy pa rin naglilingkod sa mahal na Panginoon. Yung kanilang mga, pag sila nagpupuri, iniismiran ng mga taong di nakakalam ng kanilang ginagawa, kalooban ng Diyos. Sila ang mga nakatayo at ipinaglalaban ng kanilang pananampalataya.
sila ang mga totoong lingkod ng Diyos. Bilang premyo, pinagkalooban tayong lahat na mga maging anak ng Diyos. Lahat ng anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Well, see? Ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo gumaganap, hindi natin feeling alipin. Ibig sabihin, ini-enjoy mo ang pagiging anak ng Diyos. Yung pagbibigay, hindi issue yan. Yung kabanalan, hindi issue yan. Amen? Kaya kapag pinasyalan tayo sa bahay at naka-spaghetti ka pa rin, ewan ko na lang. Sa tagal-tagal mo na sa pagiging anak ng Diyos, isip mo pa rin sa iyong sarili, nagiging sagabal sa kaligayahan mo ang paglilingkod sa Diyos. You're thinking like the slaves of God. Pero sabi ng Biblia, kung gusto mong maging anak ng Diyos, maging lingkod ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Remember the prodigal son? Lahat na nakakaalam niyan, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing prodigal son, dalawa yan. Yung panganay talaga na nag-stay sa kanyang tatay. Maayos ang buhay nila. Amen? Pero yung bunso ay talagang, ang tingin niya, ba itong tatay ko na to? Walang ginawa kundi mag-sermon sa akin. Ipinoprovide lahat ng kanyang pangangailangan, pagkain, damit. Amen? Eh talagang ayaw pa rin niya sa tatay niya. Ba, nakakasawa ng mukha ng tatay ko. Amen? Kaya isang araw, ang sabi niya, tatay, anak mo naman ako. Bigay mo na sa akin yung aking mana. Ayoko na sa'yo. Kasi ang feeling niya, slave siya ng kanyang tatay. Amen? Amen. Ang feeling niya, alipin siya ng kanyang tatay. Parating siya na lang nasusunod. Parang siya, ginagano niya mga minamahal. Ang nangyari, noong kanyang nakuha na yung kanyang kayamanan, ginamit niya ito sa paglalakwat siya, pambababae, sugal, kung ano ng mga bisyo, mga minamahal. Dumating ang oras na ubos ang kanyang kayamanan. Amen? Nung maubos ang kanyang kayamanan, mga minamahal, at wala na siya, siya ay naghanap buhay sa kung saan-saan, para bang nagsilbing, grabe, mas matindi, busabos ang buhay. Pinapakain sa kanya yung pagkain ng baboy. Amen? Sa kanya naalala, doon sa tatay ko, yung mga lingkod niya, mga alipin niya doon, mga servants niya, maski na sila'y servant, masasarap ang ulam nila. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Di ba kapag tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, hindi naman tayo pinabayaan ng Diyos, di ba? Kaya nga nakakagawa tayo ng mga kung ano mga leisures na meron tayo. Dahil alam natin sa ating buhay, pinoprovide ng Diyos ang ating pangailangan. Isang araw, yung mga umalis nating mga kapatid, maalala nila yan. Doon sa Jesus Miracle Crusade, kapag may karamdaman kami, hindi kailangan gumastos ng pera. Magpuri ka lang, pinagagaling na. Ganon. Ganon din naisip nung buso. Sabi niya, babalik na lang ako doon. Amen. Nung babalik mo minamahal, and that is history. Dumating, sabi niya, pagdating tatay ko, sasabihin ko, gawin na lang niya ako isa sa mga alipin niya doon. Maski na hindi na ito niya, at least maayos ang buhay ko doon. Amen. Tapos nung nakita, grabe, sinalubong siya ng tatay niya. At nung pagsasabi, tatay, sa totoo lang, gawin mo na lang ako nga. Hindi na pinatapos. Sabi kagad ng tatay, halik kayo, kunin ang magagarang singsing, mga alahas, mga magagandang damit, bigyan niya siya yung aking anak, dahil yung anak na nawala, ay ngayon, binuhay at ibinalik sa akin. Amen. Amen. Lahat ng tao doon, masayang-masaya dahil nakikisaya sa hari doon sa tatay, maliban sa isa. Sino? Yung panganay na hindi umalis sa kanyang tatay. Basahin natin mga minamahal talatang yan. Lucas, ang kabanatay 15, talatay 25 hanggang 31. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Ganito po ang pagkasabi, nasa bukid nga ang anak niyang panganay. At nang siya'y dumating at malapit sa bahay,
ay narinig niya ang tugtugan at ang sayawan. Sa 26, at pinalapit niya sa kanya ang isa sa mga alipin at itinanong kung ano kaya ang mga bagay na yaon. Sa 27, at sinabi niya sa kanya, dumating ang kapatid mo at pinatay ang iyong ama, ang pinatabang guya. Dahil sa siya'y tinanggap niya na ligtas at magaling. Sa Amen. 28, datapuat nagalit siya at ayaw niya pumasok at lumabas ang kanyang ama at siya'y namanhik sa kanya. Sa 29, datapuat siya'y sumagot at sinabi sa kanyang ama, narito, maraming taon nang kita'y pinaglilingkuran at kailan may hindi ako sumuway sa That's iyong right. utos. At gayon may hindi mo ako binigyan kailanman ng isang maliit na kambing upang ipagkatutuwa ko sa aking mga kaibigan. Sa 30, datapuat nang dumating itong anak mong umubos ng iyong pagkabuhay sa mga patutot ay ipinagpatay mo siya ng pinatabang guya. Sa 31, at sinabi niya sa kanya, anak, ikaw ang palaging nasa akin That's right. at iyo ang lahat sa akin. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sa lahat ng mga nananatili sa piling ng Diyos, sometimes, kung titignan natin mga minamahal, kapag nakita natin ang Kristiyano bumalik, hindi lahat masaya. Amen. Ang ilan nainis. Tulad nitong panganay na to. Sabi niya, tatay, grabe ka naman. Mula simula, hindi ako umalis sa'yo. Amen? Dire-diretso akong sinamahan kita. Hindi kita iniwanan. Pero nung isang baka, hindi mo ko ikinatay. Pero nung dumating itong anak mo na pasaway, umubos ang kayamanan mo sa kanyang kung saan ginastos. Pagdating niya, pinatayan mo ng pinakamatabang guya. Sometimes, may Kristiyanong nagsiselos sa mga Kristiyanong bumabalik. Amen. Amen. Sasabihin nakangiti ang kanyang pisngi, pero sa kanyang puso't isipan, paano man yan? Kapapasok lang, kababalik lang, pinatayo ka agad. Kapapasok, pababalik lang, talagang naging manggagawa ka agad. Ang tagal-tagal ko na dito. So, ganun tayo mga minamahal. Amen? Masaway yan, walang ginawa kundi kapasawayan. Ganun tayo mga minamahal. Amen? Pero ang sabi ng talata mga minamahal, ang sabi niya, tay, habang nandito ko sa iyo, hindi mo naman ako kinatay na isang baka. Pero anong sinagot, anong ginawa mga minamahal? Then nagtatampo. Ang ginawa ng tatay yan na. Nandun sila sa loob. Ayaw pumasok nung nagtatampong anak. Ang ginawa pa rin ng tatay natin sa langit. Iniwanan ang piging. Pinuntahan ang kanyang nagtatampong anak. Ganon ang tatay natin. Kapag nararamdaman na niya mga minamahal na talaga nagtatampo tayo, inaalo tayo. Tayo'y kanyang sinasamahan, pilit ipinadadama ang kanyang pagmamahal sa atin. Sabi niya, anak, nagtatampo ka. Sinasabi mong hindi kita ikinatay ng baka. Lahat naman ng akin, iyo, pwede mong patayin yan anytime. Anytime, di araw-araw ka pumatay, pwede naman. Amen. Akala natin mga minamahal, hindi tayo pinapansin ng Diyos. Pero kapag tayo kasama ng Diyos, ang sabi ng lahat ng akin sa mga lingkod kong hindi umaalis sa akin, inyo ang lahat ng nasa akin. Amen. Bakit anong kainggitan mo? Anong po problemahin mo mga minamahal? Amen. Anong kinasasama ng loob mo? Kapag tayo po mga minamahal, ay talagang sometimes may mga dumarating na akala natin, yun ang tama, nagtatampo ako sa iyo, tatay. Pero ang tatay natin walang ginawa, kundi ipakita ang kanyang pagmamahal sa iyo at sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
the servant of God, yung mga lingkod ng Diyos, was given the spirit of adoption, sonship. We forget the package of being with God. Lahat ng naniniwala na kasama natin ang Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Kapag kasama mo ang Diyos, huwag mong kalilimutan ang package dyan. Ang sinabi ng Isaiah 41 verse 10. Kindly, aklat ng Isaiah chapter 41 verse 10. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Propeta Isaiah, ang kabanata po 41, at ang talata po ay 10, ito mo sinasabi, huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo. Aking tutulungan ka, oo. Aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung naniniwala ka na kasama mo ang Diyos ngayon, anumang problemang meron ka, hindi ka dapat nanginginig sa takot. Bakit? Ang sabi niyan, pakibalik mga minamahal sa verse 10, ang sabi ng Biblia mga minamahal, fear thou not, for I am, sapagkat ako'y sumasayo. Yeah? Fear thou not, for I am with thee. Sa English. For I am, be not dismayed, for I am thy God. At sabi niya, kung ako'y kasama mo, huwag kang matakot. Dahil kapag ako'y Diyos mo, huwag kang madismaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At sabi niyan, I will strengthen thee. I will help thee. Tutulungan kita, palalakisin kita. Yeah, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Bakit ka ngayon nanlulupaypay? Bakit ngayon tuliro ka ngayon? Bakit ngayon di mo magawang ipalakpak sa Diyos ang kamay mo? Dahil sa dami ng problema mo. Kung naniniwala kang kasama mo ang Diyos, ang sabi diyan, huwag kang matakot, kasama mo ako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Amen! Kapag ikaw ay may problema, ang anak mo may karamdaman, mamamatay na, huwag kang matakot. Hawak ng Diyos ang lahat ng buhay ng tao. Amen? Kung may mga bagay na akala mo'y napaka-imposibleng isolve, huwag kang matakot, huwag kang madismaya dahil kasama mo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pero tandaan po natin mga minamahal, hindi ibig sabihin kalilimutan na niya yung mga nagagawa nating pagkakamali. Pakatandaan po natin, ang Diyos natin ay banal. Amen? Pakibasa, aklat niyang Jeremiah, last 2 verses. Jeremiah chapter 30 verse 11. From the book of Jeremiah chapter 30 verse 11. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat ako'y sumasa iyo, sabi ng Panginoon, upang iligtas kita, sapagkat gagawa ako ng lubos na kawakasan sa lahat ng bansa na aking pinangalatan sa iyo, ngunit hindi ako gagawa ng lubos na kawakasan sa iyo, kundi sasawayin kita ng kahatulan at walang pagsalang, hindi kita iiwan na walang parusa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Oh, take note baka akala nyo, porkit tayo'y lingkod ng Diyos, ay talagang free na tayong gumawa ng kasalanan. Hindi ganun ang sinasabi ng mahal na Panginoon. Totoo, mahal na mahal tayo. Pero hindi ibig sabihin nun, kalilimutan niya yung ating ginagawang kasalanan, pababayaan niya. Dahil ayaw niyang tayo mamuhay sa kasalanan. Kung nagkamali ka, humingi ka ng kapatawaran, nagpapatawad ang Diyos. Pero kapag namuhay ka na sa kasalanan, nagpaparusa ang Diyos. Amen. Amen. Tingnan niyo yung talatang yan, mga minamahal. Sa English, please, mga minamahal. For I am with thee, saith the Lord. O, ibig sabihin, nasa atin ang mahal na Panginoon. Sabi niyan, to save thee, though I make of all end of all nations, whether I have scattered thee, yet I will not make a full end of thee.
but I will correct thee in measure. Ang sabi niya, alam mo, mahal na mahal kita. Alam mo yan. Pero hindi ko pwedeng palampasin ang nagawa mong kasalanan. Kailangan, hindi yung sinabing, ihiwalay kita. Hindi sinabi, i-correct kita. Huh? I will correct thee. Ang sabi ng talata, mga minamahal. Anong ibig sabihin ng i-correct? Kaya mayroon tayong chastisement, kaya mayroon tayong rebuke, kaya mayroon tayong tinatawag na sinasabing kailangan masuspend. Kasi yun ang pag-correct ng Diyos. Gumawa ka kasi ng kasalanan eh. Amen. Kaya kapag ikaw ay kinastise, kung ikaw ay nirebuke, kung ikaw ay sinuspende, huwag sumama ang loob sa Diyos. Dahil hindi ibig sabihin yun, hindi ka na mahal ng Diyos. Kaya ka kinukorek dahil mahal na mahal ka ng ating mahal na Panginoon. Panabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi niya, no? And I will not leave thee altogether unpunished. Sinasabi niya, mga minamahal, mangyayari at mangyayari sa anumang kamaling ginagawa natin, mga minamahal. Tayo ay tatanggap ng kaukulang, paalaala, suspensyon, rebuke, galing sa mahal na Panginoon. Amen? Pero kung ikaw ay lingkod ng Diyos, maski na ikaw ay pinapaalalahanan, ikaw ay nire-rebuke, ikaw ay talagang nandun na talagang nakakarinig ka ng napapahiya ka, sabi ng talata, kung ikaw ay lingkod ng Diyos at hindi alipin ng Diyos, hindi mo iisipin na lalayo ka sa Diyos. Bagamat gustong-gusto mo na lumay doon, babalik at babalik ka. Bakit? Lingkod tayo ng mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon, mga mahal. Let's sing unto God from the joy of our hearts. Kindly. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa'yo umaasa, kaibigang tapat at sandigan. Sa'yo nagmumula kapayapaan, kabutihan. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa, kanlungan. Mga pangako mo, taglay ito'y galang, nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, pakinggan, walang hanggan. Di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Oh,
pangako mo, liwanag na gabay. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. Mananatili ang labis na kalakasan, mga pangako mo. Minamahal, huwag isipin ni naman na tayo'y alipin ng Diyos. Tayo'y mga lingkod ng Diyos. Pero kung sa oras na ito, mas gusto mo nang umalis at lumayo sa mahal na Panginoon, hindi yan ang kalooban ng Diyos. Yan ang dahilan kung bakit araw-araw hindi na papagod ang Diyos magbigay ng kanyang kabutihan. Araw-araw, bagamat patuloy ka nagkakamali, inuunawa tayo ng Diyos, binibigyan pagkakataon upang makapanumbalik sa kanyang banal na presensya. Huwag mo nang patigasin ang iyong puso. Maging lingkod tayo ng Diyos. Sabi ng isang manggagawa na aking nakausap, hindi dito, Kuya, ayoko na. Labas na lang ako. Sabi ko, bakit kapatid? Sabi niya, hindi ako pinagpala sa loob. Kapag namutawi yan sa iyong mga labi, kapatid, napakasakit niyan sa paninig ng Diyos. That despite all what He is doing to us, despite His provision, despite His saving us, nasasabi pa rin natin na hindi tayo pinagpala ng Diyos. Kung nasa loob ka na nga, hindi mo nakitang pinagpala ka ng Diyos, lalo na sa labas. Pero tandaan mo ang pangako ng Diyos. Hindi nagbabago yan. Hindi nagbabago yan. Pag bumalik ka, sabi ng prodigal son, pag bumalik ka, tumatakbo yung Diyos para ikaw ay salubungin. Hindi kanya bibilangan ng anumang pagkakamali. Kinakalimutan niya kaagad ang mga ginawa mo. Ang masayang-masaya siya dahil ikaw ay nanumbalik muli sa kanyang banal na presensya. Sa sino mang dati na para bang nagtatampo sa Diyos. Mahal na Panginoon, bakit yung iba pasaway pero pinagpala mo? Bakit ako hindi? Sinasabihan tayo ng Diyos, anak, bakit mo sinabing hindi ka pinagpala? Lahat ng akin, iyo. Mga pangako mo, lahat ito, at sandali, pag-asa kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili. Hallelujah! Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. Ay nito'y galang, nananatili ang labis na kalagasan. Ang mga pangako mo, Liwanag ka ba? sa At bawat sandali may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galang. mananatili ang labis na kalagasan. Mga pangako mo. Let us pray. Maring hindi nyo banggitin mga minamalang kalalagayan sa oras na ito. Pero sabi ko sa inyo, walang nalilingid sa Diyos. Maski na hindi mo aminin na ikaw ay nanlulupaypay, alam ng Diyos na ikaw ay nanlulupaypay. Maski na hindi mo aminin na ikaw ay nalulungkot ngayon, alam ng Diyos na nalulungkot ka. Alam ng Diyos na may takot sa iyong puso. Alam ng Diyos na may problema ka. Hindi mo kailangan itago yan. Let us pray unto Him. Sabihin natin lahat ng ating mapangailangan sa Diyos. Hindi napapagod ang mahal na Panginoon makinig ng mga pangailangan ng kanyang mga anak. Let us pray. Heavenly Father, thank you so much. Maraming salamat po. Kung kami aalis, saan kami pupunta? Ikaw ang Diyos na nagpapala. Ikaw ang Diyos na malalapitan namin. Huwag mo kaming pababayaan. Talastas mo bawat puso, laman ng puso't isipan namin. Inihingi namin ito ng kapatawaran. Sidlan mo ang aming puso ng malinis na puso. Puno ng pagtitiwala sa iyong mga pangako sa aming buhay. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroroon, maging sa ating mga nandito ngayon kasama natin sa crowd, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap ay hindi paglipat ng relihiyon. Ito'y pagsaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Pagiging lingkod ng ating Diyos na buhay. May 4 na reglamento. Unang-una, mga minamahal, yung tinatawag nating pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay yung pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Kinakailangan humingi ng kapatawaran, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Nakikinig ang Diyos. Ang Diyos natin ay buhay. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name so that sins may be forgiven and you will receive power. Gagaling ka. Malulutas ang problema. Sisidlan ng kapayapaan, puso at isipan. Dahil may kapangyarihan ng mahal na Panginoon. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakikinig, yung mga umiiyak, yan ay hindi iyak ng kalungkutan, kundi iyak ng kagalakan, pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Kailangan mong ganapin ang 4 na yan. Sa oras ito'y ganapin mo ang pagtanggap. Ipikit mo ang iyong mga mata saan man kayo naroroon at mga minamahal beloved viewers. Itaas niyo ang iyong mga kamay, ipikit ang mata. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan, humihingi ako ng kapatawaran na sa lahat ng aking nagawa mula noong bata hanggang sa magkaisip, hanggang sa mga oras na ito. Tatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung ito ay Kristiyano sa isip, salita at katotohanan.
Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamalapin sa salita kapag aming narito ang mga anak, malapay noon. Tumanggap sa iyo, malapay naman kanyang dahilan ng kanilang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa mga kaparaanan, malapay noon. Walang bagay na mahirap sa iyo, malapay noon. Patawarin sila sa kanyang manang pagkasala sa pandalangin na aming ginagamit ng malapang Kristo with Almeida. Ang bumaminaman na mamanggagawa. Gawin mo sila ng Kristo sa isip sa lihanan. Isus na kanilang sa kalamang sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming samot panalangin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga problema sa ating mga personal na pangangailangan, ating mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay, nas nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Huwag mag-aalinlangan, mga minamahal. Nakikinig ang Diyos sa bawat panalangin ng kanyang mga lingkod. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamalapit sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin ng aming ginagamit ng Marbang Isabel de Estrada, Almeida, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Kasawat in Jesus' name. Pagkababagi sa iglesia, mga palulupaypay, lahat ng uri ng karamdaman, nagkamuta sa in Jesus' name. Build in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We find the power of darkness in the mighty of Jesus. Cast out in Jesus' name. Build in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. To God be the glory. At tayo mga minamahal. 3 beses tayo isisigaw. Hallelujah, praise the Lord, amen. At tapos sabay lundag ng 3 beses. Sapagkat sabi nga mga minamahal, ito'y kalooban. Ginawa from the very start ng Jesus Miracle Crusade. Sa kagagawa natin itong pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Lahat muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen.